Welcome to my YouTube channel! And for today's video, meron po tayong pupuntahan na isang lugar kung saan maraming naglalaro. Meron na po kayo idea. Pupunta po tayo sa basketball court dito po sa Embarcadero. Kasi napag-isipan po namin ng aking kasama na si yan, mamaya makikita niyo po kung sino kasama ko. Napag-isipan po namin ng kasama ko na pumunta muna kami ng basketball court para tumingin po muna kung may makakalaro kami doon. Kasi gusto namin mag-volleyball, gusto namin magbinat-binat ng buto at saka makapag-exercise at the same time. Siyempre, naniniwala kami na kapag naglalaro ka ng mga volleyball, basketball, pagtakbo-takbo, lakad-lakad, rampa-rampa, nakakapag-exercise ka. Ayan. At syempre, sandali lang, Mare. Isasarado lang natin tong pinto. Oy, mga aso, ha? Huwag muna kayong rumampa, ha? Ayan, Pero rampa, ha? Bantayin nyo yung bahay, ha? Imbis na kayo ang magbantay, kami lagi nagbabantay sa inyo. Mga buwet kayo. Okay. And going back, ayan, kasama na natin ngayon si Mariel. Mag-hi ka naman sa mga fans natin. Hi. Ayan, saan tayo pupunta, Mar? Magpi-play ka ko. Siya. Tapos ito naman, naglalaro ka ng volleyball. Nanonood ka lang naman doon sa gilid. Pero sa pagpunta mo doon, meron ka bang mga tinitiring? Word for the day, tinitiring. Ano yung tinitiring natin? Tinitignan ng mga lalaki. Ay, what? Ayan. May mga gwapo Stick kasi. ang parents ko. May mga gwapo kasi kami minsan na mga kalaro. Sino diba? doon? Gusto mo sabihin ko talaga? Sabihin ko, Chika. Dalaginding na si Mariel. So, i-check na muna natin ang oras. Anong oras, Mare? Tingnan ko lang dito sa cellphone kung anong oras. Ayan. 4:26. 4:26. Ayan. So, medyo mainit pa. So, hindi natin alam kung may mga naglalaro na doon. Pero, agahan natin para hindi tayo maunahan ng mga ibang mga kabayo. Kasi ang dami kasi naglalaro ng volleyball din minsan. Hindi kami sabi ko, Diyos ko, dami mga kabayo. Ayan. Sabi ko na nga, be. Pakilala mo mga player. Ay, pakilala natin yung mga prayers natin. Ayan. Sige, Mariel, pakilala mo. Ayan, si Javin. Si Javin. Si Javin. Si Monique. Monique, huwag tayo sa daanan. Ayan, si Miles Obre. Ayan, ako. Okay, so, hi naman sa inyo. Ayan, napapanood kayo sa ating YouTube. Dito yung mga makakate sa volleyball. Ito anong pangalan nito? Yaso. Ayan, hello po, Ninang. Si Yaso, ang libero. Ayan. Ano mo mga tips mo para sa tumingin? Magbigay ka naman ng tip. Ayan. Magbigay ka naman ng tips kung paano maging manpower. Ayan, ito rin spiker to. Ayan, si Jabin. Ayan. Ayaw nila magbigay ng mga tips. Ang dadamot nyo, ha? Tingnan natin, ha? Para sponsor tayo. Ayan. Magkaya ka sa emperador dati. Ang gulo natin. Hi, si Teacher Joel. Hi. Magkaya ka sa emperador. Ayan. Baka naman. Talikod kasi rin para makuha nila yung pet mo. Ayan. So, ano naman ang play mo? Ganda lang. Ha? Anong play mo? Ganda lang ka. Taganood, Mare. Taganood, ayan, supporter, tagaabot ng tubig. Hindi ako naniniwala, naglalaro din tayo. Anong play mo? Anong libero? Ako rin, Mare. Paano yan? Ikaw, ito? Boxing. Boxing. So, ayan, hanggang ngayon, hindi pa naayos. Ayan, JB, ano pong may papayo niyo sa, pagbabalibol? So, tatanungin natin kung ano nga bang mga sikreto nila, mga tips nila kung paano po gumaling sa paglalaro ng volleyball. Kasi dati rin po hindi ako marunong mag-volleyball, pero nung pinanood ko po sila Javin, sila Yaso, ayan, gumaling na rin po ako. Gumaling na po ako magdasal. Charing, ayan, ito, Javin, anong masasabi mo? Ano yung tatagawin para mas gumaling sa paglalaro ng volleyball? Tamang training lang. Tamang training. And then dasal. Ay, dasal. Ayan, nagdadasal ba kayo? Everyday. Everyday. Si Yaso, ano naman masasabi mo? Yaso! Dasal din. Dasal din, it's good, So, andun lang kayo sa gilid, nagdadasal lang kayo. Nakaluhod. Ayan, ikaw, Mariela, ano masasabi mo? Para sa akin, tamang luhod. Tamang luhod. Dasal, para di ba, best in the pero, di ba? Ay, oo nga pala, lumuluhod din pala kapag naglalaro ng volleyball. Diba? Hindi lang pala lumuluhod sa pagdating sa mga flip. Ayan. Ayun, nanonood data yun. Wait, yun talaga. Oo. So, Shoot at ka. pasok na tayo, no? tayo dun sa ano. Ano bang meron pala dyan? Opening ba? Opening ng basketball daw ngayon. So, makakita po tayo ng mga limpak-limpak na mga kalalakihan. So, ito naglalakad na po kami papasok.
Ayan, makikita niyo po yung mga ngayon ko lang nakita ang tangkad pala nito sa totoong buhay. Kasi kapag nagkakasama kami, lagi siya nakaupo, magano. Ayan, si Yaso naman ako, Sige. ang ganda sa totoong buhay. Ayan, so, ikaw Maria, alam mo ba itong may opening ng basketball? Hindi mo rin Hindi ako alam? na-update ni yung laki ko. Ay! So, ito papakita po natin yung basketball court. Sabi daw po nila, meron daw pong opening. Anong opening ito? Opening daw po ng basket court. Okay, so, ano meron dito? Interpurok ng Gigilunan. Ayan, okay. So, tingnan natin, ha? Ayan. Oh, so, nakikita nyo po, pak. Ayan, parang kay Gigilunan po. Ayan, meron, di ba kadalasan po pag nag-opening po ang mga sports fest, meron po sila mga sinisindi ang mga mga sulo. So, ayan po, wala pa masyadong tao. Inaayos pa lamang po yung bonggang sound system. Ay! Mag-hi ka naman sa vlog natin. Ayan, si Amber, ang legendary Pokemon. Ayan, hi Amber, anong meron tayo ngayon? Opening ng Interpurok. Yeah, ikaw bang ikaw bang organizer? Hindi, operator. Galingan mo ha. Walang dead air ha. Ayan. So, tingnan natin yung maging ito, ay pak. Diba, sosyal. Yung maging So, ito, tingnan din po natin. Opening pala, may award na agad. Ayan, may ribbon, may certificate, keme. Sa bandaroon, kapag kayo po ay nagutom, meron po doong tindahan ni Aling Pasing. So, yan, nakita na po natin yung eksena doon sa bandaroon. Mamaya po, dadami po yung mga tao dyan. So, ang tabayanan po natin. Ano yun? Ngayon pala kami makakakita ng isang laro na may pukpuk pala yun. Gaga dyan, sisindihan yung Sisilyan ba? Sisindihan yan. Palatandaan na mag-umpisa ng sport fest. Sorry po. Ayan, of course, ayan, nandito sila. Why are you here? Ayan, parang nalulungkot kayo. Are you disappointed? Tingnan natin. Ay, wala naglalaro. Blanco. Sorry ako. Oh my God, Blanco nga, nakakalungkot. So, 1, 2, 3, 4, 5, ayan, 3 laban sa 2. Kampi na lang kami. Charit! Ay! Oo. Ay, ano ka ba? Yung crush po kasi ni Mariel nandito po. Hindi po namin pwedeng sabihin kung sino yung crush niya kasi may kasamang iba. Oh my God, nakakalungkot. So, walang naglalaro ng volleyball. I'm so sad for you guys. So, better luck next time. Ha? Magpapanta na ng opening ng basketball. Tingnan natin kung sino yung mga players dyan. Tingnan natin kung may mga gwapo. Tapos, and then, alamin na rin natin kung ano yung mga schedule nila para ma-announce natin dito. Para naman manonood sila ng bonggang-bongga, di ba? Para makabarangay lang natin manonood. Anyway, sige, dyan lang po kayo. Magbabalik tayo. So, total, wala naman pong volleyball. Wala tayong makakalaro kahit pilitin man natin ating mga sarili. Oo. Kaya manonood lang tayo ng opening ng basketball. Ayan, ako ang tagal ng mga tao. Wala. Ito ba yung Ang tagal. Ayan. sinasabi ko, ngayon pala ako nakakita ng isang laro na may pukpuk palayok pala sa isang liga. Okay, piyesta ngayon. Ay, piyesta. Kaya yan yung gagamitin. Sorry po. Diyan tayo magluluto ng kakanin. Charing. So what is happening here? So what ka? Sino to? Ano pangalan mo? Pablo. Pablo. Ayan, si Pablo. Player ka ba dito? Maglalaro ka rin? Oo. Talaga? Ano pangalan ng grupo nyo? Ano pangalan ng grupo nyo? Ha? Jin. Ano Jin? Jin Bilog. Bayan? Ay. Jin Bilog! Kamusta naman po, SK Chairman ng Barangay Gigilunan? Of course, yan, medyo toxic yung mga nakaraang linggo dahil medyo pansin natin, wala kaming covered court, iisip natin, sana makisama yung panahon. Pero, all in naman, all is good. Oo. Kailan nyo pa pinlano to? Actually, nung nag-set na yung mga ibang barangay para sa liga, then medyo naging maluwag na rin po sa protocol. So nagkaisa na rin po ng SK Federation with our President Sir Michael Irving Lumibang. Shout out po. Ayan, para magkaroon na po tayo ng liga kasi almost 2 years na hindi po nagkaroon ng liga ang mga barangay. Ito, ano namang gagawin niyo? Anong mangyayari ngayon dito? So ngayong araw ang napili naming opening ceremony. So darating lahat ng teams. We have 7 teams from every puro. 1-7. 7. 7 Pito. 7 puro. Project 7 na. Yes.
Yes, so hindi lang yun, magtatagisan din sila ng TikTok dahil may rulings kami na no TikTok, no play. At the same time, magkakaroon din po ng best in uniform. Tsaka syempre, hindi mawawala ang pagandahan ng kanilang muse para maging kanilang motivator. Correct. Ikaw akala ko miss ka rin. Yes, of course. Ano ito Mamaya mga- makikita nyo ako mamaya. But, anong TikTok? Ano tungkol doon? Yes, so usually kasi mga muse ang Everything. nagtitiktok every yung May music. papagandahan na nga nagtitiktok yung mga muse. So ngayon naman gusto kong mag-tiktok with a twist. Ito yung liga namin with a twist. So ang magtitiktok mga players. So abangan po ang mga kaldag, Ay, bantayan natin yan. mga naggagwapuhan at umamatyuhang mga players ng gigilunan. Correct. Ayan, thank you so much, Miss Glyza. Ang tapi dito? Binuya. Yes. SK Chairman ng Ako gusto ko i-shout out dyan. Ayan, ayan, shout out po sa lahat ng mga supporters namin sa walang sawang sumusuporta sa Sanggunian Kabataan ng Gigilunan. Asahan nyo lagi na andyan ang aming pagmamahal. Again, mabinuyak na morning na hapon sa ating Ano yun, lahat. binuyak? Yes. Gusto ko yun. Kaya kung may papablog ka, kung may event ka, paano mo lang sa akin, sabihan mo lang ako. Sure. Basta hindi ako busy, mag-vlog natin yan. O, diba? Sino kasama natin dito? Sir, Si mga bambo. Okay, apat pati, taga-aman sa Binaya, taga-aman sa Bina. Ayan. So maraming salamat sa iyo, SK Chairman ng Gigilunan. Ayan na si In a few Madam Glyza. minutes, we'll start our Ayan. program. Ngayon ang ginagawa na po nila sa Shout out papapirma. kay Dora. Ayan, nagpa-vlog. Subscribe! Ayan, eto. So ngayon naman, i-check naman natin lagay ng mga backlack, kung anong mga saloobin nila. Ayan. Ito kanina pa to, chika ng chiki. May nakita ka na ba? Ayan, si Javin, oh. Ang tangkad mo pala, Javin. Anong size mo? Size mo! Ilang pa ba? Anong height? Oh, ito, ayan. Meron ka na bang napusuan? Hindi ako makapagsalita, pero ngayon magsasalita na po ako. Ano? Ang daming pogi pala dito. First time ko makapunta dito. Oh my God. First time mo? Ito. Sa sutulan dito talaga ako makauwi-uwi dahil sa mga lalaki dito. My goodness. Ayan. Ano yung sadya? Ikaw, pag iarap ko sa yung video, tumalayo ka. Ano ka ba? Ano yan? Opening dito kung ano-ano mga pinagkakaabalahan mo. Ay, antaray. Image model. Tumbong money. Paamo? Ay, true. Bigyan mo siya. Pabinyagan mo. Magsama-sama ulit tayo. Pwede ba yan na aasahan namin kayo na magsama-sama pa tayo ulit? And of course, the sportsmanship dari kapwa kabataan at gigilunan. Katon awat niyo pa sa balbalig kapi sa salamat ni at impani suporta and at anos yo that saya another 2022 SK project para pangkamaungan dari kapwa kabataan. We are Baka naman po natin si Glyza, ni ang gapoy Glyza, ang gapoy SK, ang gapura di kapitan, ang gapuya, ya pamalikad jaad, Sitio Kalawit, Barangay Gigilunan. Si kayo na Gigilunan, si Idol ng Bayan, Idol Cap Bong Rivera. Siyempre, Kami natang ang iparontalan si kayo. Kaya excited pagalaw. Kaya SK Gigilunan na pakis kabisagan to 2020. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ayan ah. Judges! Sana si Chia. Go, Ski Kagawad Joseph! Go, Tayo! Dami naman. Wala ba tayo mga kamay dyan? Ayan na, hindi mo sila tapos. Ayan, thank you so much, Chicho Kalawit. Ayan. Yes. Copy naman. Yes, anak po yan ay Barangay Kagawad Enteng Aquino. Yan, Popo is in the house. I highlighted the program that the way because episode about rap. Mamami don't Galaw naman. Hindi madaling kitain ng 2,000. Panindigan mo na. Pasok, Carlo. Jeric. Yes, thank you so much. Shot ko na. Ayan, may So, that's it mga kapangga, mga kaibigan, mga bakler. Umalis na po kami doon kasi medyo mahaba pa yung program. Kailangan na po namin umuwi para magluto. Magluto na, magdi-dinner na. Ayan, medyo madilim po sa dinadaanan namin. Anyway, yan na po ang bonggang-bonggang basketball opening po dito po sa Barangay Gigilunan. Ano masasabi mo, Mare? Napakasaya. Successful. Ano gusto mo ba yung, ano, yung Yung mga TikTok ng mga lalaki. Sino yung crush mo Grabe. doon? I-shout out mo naman. Malaman nyo rin bandang ano. Sa susunod na video. susunod na video. Ay! Ayan, So, support nakadumi. ko na lang siya.
True. Ayan, so dumidilim na dito sa dinadaanan natin. Ganyan talaga. Ipagpatuloy lang natin ang ating vlog. Ayan. At syempre, dito na rin po kami magpapaalam. At kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, please subscribe! Walang na S. Subscribe and syempre, pindutin mo na ang bell para lagi ka ma-notify ng asong to. Tahol lang taho. Para lagi ka ma-notify at syempre, mag-share ka na rin at i-like mo na rin ang bonggang-bongga. So, hanggang dito na lamang. Syempre, kasama natin lagi si Mariel. Bye-bye!